Good morning po mga ka-Gen 1. Ngayong araw po, tuturo ko po kung paano kalasin yung switch ng power side mirror. Marami po kasi akong nakitang post na sabi nila, isprayan mo lang. Pero di po makukuha minsan sa spray kasi yung sa loob niya tanso. Minsan po kasi merong andon yung portion na parang nag-aasin yung mga tanso sa loob. Bali ito pong power side mirror ko dati mga ka-Gen 1, hindi po umaandar yung up and down tsaka left and right niya. Bali nagawa ko lang po yung up and down. Yung left and right po ng side mirror ko di po napaandar kasi baka sira na po talaga yung switch niya, hindi na po nagko-contact sa loob. Pero ito pong left ko po, yan po, kung makikita po ninyo, tumataas po. Tumataas, bumababa. Ganun din po sa right. Tingnan nyo po yung right. Yan po, tumataas na po ngayon. At bumababa na rin. Yan po. Yung next, ano na lang po natin yan eh. Kung paano po kalasin yung switch na to. Tuturo ko po sa inyo mga ka-Gen 1 para may idea kayo. Ayan po. Yung switch na to mga ka-Gen 1, mayroong piitan sa loob to eh. Yan, tandaan lang. Sungkitin nyo lang konti yung lock niya sa lalim. Yan. Yan. Yung daliri lang para matanggal yung lock. Ito lang kasi yung lock niya, no? Yan, kabilaan. Para ma-pick niya. Tapos tanggalin nyo itong lock. Lock niya, yan. Bali, ganito yung itsura niya mga ka-Gen 1. Kailangan natin tanggalin ito tsaka yung tornilyo sa loob, yan tatanggalin yan para malinis natin. Tanggalin natin mga ka-Gen 1. Yan mga ka-Gen 1, yan makikita nyo, ito po. Pasensya na po sa pag-video ko, wala po kasi akong kasama. Tatanggalin po muna natin yung Phillips screw na to. Yan, ito, makikita nyo po, Phillips. Tatanggalin po muna natin yun. Yan, tapos tabi nyo po sa safe na lugar para di mawala. Pagkatapos po nun, tatanggalin natin yung cover na to. Meron pong pitan yan, yung lock. Ito po, 1, 2, tsaka dito, 3. Ito po, 1, 2, tsaka 3. Tanggalin po muna natin to. Daan-daan po sa pagpit, ha. Baka masira po. Ginawa ko po itong video na to para magka-idea kayo mga ka-Gen 1 kasi sabi po nila baka sira na to, kailangan nyo ng paltan. Eh kung pwede na malinisin, kung papalitan nyo rin, ba't di nyo po muna try na linisin? Wala naman po mawawala. Tsaka makapal po yung pagka-plastic nito, hindi kabut, hindi siya parang ano, hindi siya agad masisira. Sabi nga ng kapampangan, hindi kabut-kabut masisira. Pagkabukas niya mga ka-Gen 1, ito siya, makikita nyo. Pagkatanggal, ito. Kikita nyo po, yan. Tsaka meron po lock. Tsaka po yung pitan ng ano, ito. Nakikita nyo ito. Yung switch po, tignan nyo, gagalaw yan. Pag nag-left and right kayo, gagalaw. Wala pong problema pag natanggal to, meron naman pong guide. Meron pong guide yan, ha. Papa, ano nyo na po, tatapat nyo lang sa bandang gitna, maglalock. Tapos, kahit anong galaw po, hindi nyo magagalaw. Yan, makikita nyo po. Tsaka ito po, yung switch ng ano, meron din. Nung up and down, tsaka left and right. Meron pong goma yan. Ito po, yung goma niya. Yung goma po niya, meron mga tanso. Ang ginawa ko po, nasgasan ko ng konti, lininis ko ng mga ganito yung mga tanso niya. Kasi talaga nga ayopong gumana ng akin eh. Nang left and right tsaka up and down. Pero napagana ko lang po yung up and down. Yung left and right po hindi na sa gumana. Pero okay naman yun sa pag-park. Nuwari may tatamaan ka. Malaking tulong po yung pagbaba, pagtaas ng side mirror. Ayan po. Lilinisin nyo po. Pagkatapos nyo pong malinis to, pwede nyong linisin to yung sa suits na to. Bali, ayan po mga ka-Gen 1,
ayan po kung makikita niyo. Pagkabukas niyo po, meron po kayong makikita ng ganito. Pagkatanggal po ng switch na to, ayan. Meron pong goma yan, merong goma ito. Ito po yung goma niya. Naputol po yung video ko kanina. Tinawag ako eh. Pagkatapos po, kakaskasin niyo lang po yan ah. Yung anim na to. Pagkatapos niyo po makaskas yan, ito po yung isunod ninyo. Ito yung sa switch niya, ito. Kung makikita niyo po ito, kasi po yan, nag-a-acid po yan. Kaskasin niyo po yan. Tsaka yung ganito, kaskasin niyo lang po. Ito lang po ah. Huwag yung buo. Ito lang po. Pagkatapos po nun, try niyo pong ibalik. Spray niyo po muna ng WD-40 para sa magandang resulta. Pero yung akin po kasi hindi na gumagana, baka ito na po yung sira niya, yung mechanism niya, yung seto po, yung aparato niya sa loob. Try niyo po at yan naman, ito po unay niyo pong ilagay yung rubber. Pagka nalagay na po yung rubber niya, kung nakagitna na po yung switch niya, ipatong niyo lang po yan po, ipapatong niyo lang po, tapos tulak niyo na po, maglalak na po siya. Tsaka nyo po lagay yung tornilyo. Katapos po, lagay nyo na po yung socket ng BIOS natin. Yun lang po. Sana po makatulong sa inyo.